day to everyone po. And then here we are, I'm gonna share to you some simple recipes I'm making for sa mga amo ko po tuwing Friday or Saturday evening po. This is for our dinner, and I'll just share you a simplest way kung saan nakita ko din po ito sa YouTube. Napag-aralan ko din po, pero ito po ay gagawin ko bilang sa akin lamang po at isi-share ko po sa inyo. I'm gonna share to you the recipe, my recipe po para sa roasted chicken, a little bit and then a little bit twist po, pero simple lang po para makita nyo po kung paano ko po ito gawin. So, eto na nga. Ang pinaka main ingredients po natin is ito siya, mga to. Syempre may lemon po tayo, lemon, and then minced ginger, bawang po, and then some herbs po para sa ano niya. May rosemary or basil po ang gagamitin ko, and then paminta, and especially soy sauce, at ang chicken. Ang gagamitin ko po for now is ito rin po, may konting butter din po na ilalagay ako. That one only, guys. Yan lang po ang gagamitin natin, and some konting kasi may soy sauce naman na po tayo. Yan na po ang gagamitin natin. So, ayan guys, itong gagawin natin. Imimix lang po natin ang soy sauce, ginger, at saka bawang para may pang-marinate po tayo sa pagkahanda para sa iro-roast natin na chicken. So, I'll put the minced ginger po sa soy sauce. Imimix ko po siya. And then, naghugas na po ako ng kamay ha. And then, ito bawang po. Ilalagay ko din po sa soy sauce. Paghahalo-haluin po natin siya. Tapos, butter. Ito yung butter po na tinunaw natin. I-mix na din po natin siya. Yan. I-mix na po natin siya. Tapos, para may pang-marinate po tayo bago natin i-roast mamaya. Mababad po siya ng konti. Ayan. Tapos, then, ito po yung lemon. Lagyan natin ng katas niya. Mimix din po natin siya dito. Mix na siya. Simple lang guys. Ito ginawa ko lang po itong video na to for remembrance po kung sakasakali. And then unahan po natin siya ng ito, paminta. Ayan. Kung di nyo natatanong guys, yung nakalagay ko sa malaking bowl is patatas po yun. For sa side niya mamayang i-roast natin. Prepare ko na po siya. Yan. Yan po. At imamasahe lang po natin siya sa chicken. Ayan po siya. So, for now, ayan po. Ito po yung ano natin. Lagyan natin siya ng konti.
para maipaloob sa ano, sa chicken. Pero maitatoppings din po tayo mamaya. Alisin natin to saglit. Ayan. So, ito na po yung chicken natin. I-nilift ko po siya, itong skin niya ng konti para maipaloob po natin yung mixture. Kaya, ito na siya guys. Para ma-marinate po siya. Lalagyan na natin ang loob niya ng mixture. Yung ginawa natin marinate. Hi guys, nakalimutan ko po pala ito. May lagyan ko po siya konti ng honey. Honey. Yan po. Then, imimix natin po siya ulit. Para may konting ano siya, tamis. Imimix ko po siya ulit. Ayan. Okay na po siya guys. So, tuloy natin ang pagmamarinate sa kanya. Lagyan natin po. Half lang po itong ginamit kong chicken muna guys kasi konti lang kami dito sa bahay. So, ito. Marinate natin. Massage natin. Para manuot yung lasa. Saka natin siya i-roast mamaya. Lagyan pa natin sa loob. So, ayan guys. Ayan siya. So, ito siya guys, na-ready ko na yung paglalagyan natin for roasting mamaya. I'll just transfer here the chicken we marinated. Ito siya, ilalagay ko na siya dito. Tapos, ayun. Dagdagan lang natin konti ng pag-marinate sa kanya. Yan. Yan po. Hopefully, mayang gabi. Ito po yung dinner namin po mamayang gabi. So, yan siya guys. Ayan. Yung marinated na siya. Ready na siya for roasting. Ano na lang natin mamaya. Tsaka, dito sa gilid-gilid po niya mamaya lagyan natin ng cherry tomatoes and then some carrots na ano, tapos itong patatas na na-prepare ko. So, ayan guys, ito na siya. Ito na. Yung soy sauce, nag-ano na siya dito. Nagkalat na. Ayan, ready na siya. So, roasting na lang po. Luluto na lang. Kasi, ilagay na natin yung mga patatas, kamatis, at saka carrots dito sa gilid. Okay. Thank you guys. Hopefully, nagustuhan nyo. At,
masundan nyo po. Simple lang po siya guys, pero kung gusto nyo din pong mag-experimento kagaya ko, pwede rin po. Kaya, bye-bye guys. Thank you so much for watching. Please like, subscribe po sa channel ko, and then, thank you for watching. Bye-bye po!